Kilala ang probinsya ng Cavite bilang tahanan ng mga mahuhusay, magigiting at matatapang na bayani. Ilan sa kanila ay nag-alay pa ng buhay, matamo lamang ang ating pinakamimithing kalayaan. Ngunit, sa panahong lumipas, masasabi nga ba nating tayo ay malaya na? O patuloy pa rin nating ipinaglalaban ang kasarinlang ihayag ang ating mga sarili tulad na lamang ng mga taong may karamdamang kung tawagin ay HIV. Napadpad ako dito sa Cavite City, isang maunlad at organisadong lungsod, kung saan naitala ng Department of Health o DOH at Joint United Nations Program on HIV and AIDS o mas kilala bilang UNAIDS noong Mayo taong kasalukuyan ang mahigit kumulang sa 235 kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV. Halina't samahan niyo ako upang unawaing mabuti ang nakababahala at lumalalang kasong ito. Ayon sa aming pananaliksik, matatagpuan sa Barangay 11, Lawin Zone 2 ang aming hinahanap. Kasama ng aking mga kamag-aral, aming tinungo ang lugar na kung saan sinasabing na itatag ang isang samahan na ang pangunahing layunin ay magkalinga ng mga taong apektado ng HIV. Sila rin ang nangunguna sa pagpapalaganap ng wastong kamalayan, sapat na medikasyon at pantay na pagtingin sa kanilang karapatan bilang proseso ng pag-unlad ng mga taong positibo sa HIV. Ito ang Cavite Positive Action Group o CPAG. Kuya, alam niyo po ba kung ano po yung HIV? Sakit yun eh, no? Di ba yung sakit na ano yun? Yung meaning ng HIV, hindi ko alam, pero sabi nila sakit daw yun. Dahil sa babae at sa lalaki. Sa HIV, yun ay isang uri ng sakit. HIV yung pag nakikipagtali ka na may sakit. Nakakahawa ba? Tama? Saka delikado. Sa Pilipinas, nagsimula ang HIV o pumutok ang HIV dito sa Pilipinas sa 1984. Noong 1984, nagkaroon ng HIV infection sa Pilipinas. But all around the world or all around the globe, ang may HIV and AIDS sa buong mundo is nasa 37 million na since 2017. Ano na ngayon? 18? 19? 37 million. Hindi pa counted dyan ang 2018 and 2019. Mag-e-end na po ngayon 2019. Okay? That's why ang Pilipinas noong 1984 nagkaroon ng first infection. Alam niyo po ba kung paano po na-acquire o nakukuha po yung ganung sakit? Nakikipagdali na may sakit. Diba, yun nga, yung kani-kanino lang. Ako na galing sa sexual pagkakali. Pag ano, relasyon, no? Mga lalaki na meron sa babae, sakit, di ba? At saka kaalam ko yung HIV, iwan ko kung totoo yung sabi ng kaibigan ko na nurse na doon yung nagsimula sa Negros Oriental sa amin, Dumaguete City sa probinsya. Dahil may isang pariner na pumunta doon, tapos gumagamit ng babae, tapos nagkalat. Pag nakipagkontak ka sa isang lalaki o babae na may HIV, doon ka magkakaroon. O kaya naman, yung gamit, o, kumwari yung sa kutsara. Ang nangunguna ngayon sa Pilipinas ay ang NCR. Ang NCR, pumapangalawa ang Region 4A. Ano ang Region 4A? Calabarzon. Sa Calabarzon, nangunguna dyan ang Cavite. No? Ang Cavite ay pumapalo talaga. Talagang pumapalo talaga. Nasa 6,000 na, 5 or 6,000 na po ang may HIV sa buong Cavite. Okay? And then,
ang nangunguna sa buong Cavite, specific tayo, ang top 5 natin na mas mataas ang infection dito sa Cavite ay ang Bacoor, Dasma, Imus, Cavite City, and 13 Martes. Ang transmission ng HIV, ganito yan. Ayan na. Ang paano ma-transmit sa HIV? Number 1, mahawa ka ng HIV kapag number 1 nagawa mo, unprotected penetrative sexual intercourse. Ano-ano ang mga gawin ng unprotected penetrative sexual intercourse? Number 1, pakikipag-sex na gamit ang puwet o anal sex. 2, pakikipag-sex gamit ang vagina o vaginal sex. Number 3, pakikipag-sex gamit ang bibig o blowjob o oral sex. Number 2, mahahawa ka ng HIV kapag nagawa mo to. Kapag transmission, unprotected penetrative sexual intercourse, blood and other blood products. Kapag ikaw ay nasalinan ng ibang tao, pag ikaw ay nasalinan ng ibang dugo ng ibang tao na hindi na-screen ng HIV. Number 1, pag ikaw ay nasalinan ng ibang organ ng ibang tao na hindi na-screen ng HIV, pwede ka mahawa. At number 3, pag ikaw ay nagtuturok ng droga, pataas yan dito sa atin. Based on the statistic and then sa research ng Department of Health, ang transmission, ang mga kabataan, ang mga nadadali niyan, yung mga nagdodroga, yung sa HARP natin, sa Department of Health HARP natin, ang 2% dyan ay yung mga nasa drug dependent natin. Ang 2% yan yung nasa Cebu, yung mga may pinakamataas sa inmates. Kumbaga, isang syringe lang ang gagamitin nila, tapos 20 hanggang 30 yung gagamit, tapos tutunawin nila yung methamphetamine o yung shabu, tutunawin nila, tapos ituturok nila. Tapos next, yung isa may HIV visa. Lahat sila hawa-hawa. Kaya mataas ang HIV infection sa Cebu. Yeah. Okay, number 1, unprotected penetrative sexual intercourse. Number 2, blood and other blood products. And number 3, transmission mother to child. Okay, ano yung transmission mother to child? During delivery, during pregnancy. During pregnancy, example, during pregnancy, once na ang isang nanay ay HIV positive, ay kailangan, kung halimbawa HIV positive ang nanay, kailangan uminom siya ng gamot. Nasa tiyan pa lang si baby, maliit pa lang yan, fetus pa lang yan. Kailangan uminom siya ng antiretroviral drugs para ang ma-achieve niya kapag ang isang nanay kasi pag nabuntis, ilang buwan bago manganak? 9 months. 9 months. So, kung pwede kang mag-undetectable for as early as 3 to 6 months, pwede kang mag-undetectable. Kaya once na HIV positive ang nanay, ang kailangan ma-achieve niya o maging goal niya ay maging undetectable niya. Kasi, sinabi nga ng World Health Organization, sinabi nga ng UNAIDS, sinabi ng Department of Health, ay undetectable is equivalent of untransmittable. Kaya kahit HIV positive ang tao, pwede niyang hindi matransmit si HIV sa kapartner niya kapag undetectable. Luha, pawis, sipon, ay sino nakasigil? Joke lang. Ihi, dumi, hindi kayo mahawa ng HIV dyan. Kahit halimbawang may makatabi kayo sa jeep, classmate nyo, kamag-anak nyo, kabarangay nyo na HIV positive, huwag kayong walang dapat ipagkaalala. Kahit hawakan kayo, yapusin kayo, halikan kayo, hindi kayo mahawa ng HIV basta-basta. Kahit halimbawa ito, nainak ka ng HIV positive, tapos nainuman mo,
hindi kayo mahahawa ng HIV. Kahit kainin nyo yung corbietos, kutsara, tinidor, plato, hindi kayo mahahawa. Higan nyo yung hinigaan ng HIV positive, nakitulog kayo doon, nanghiram kayo ng damit. Ano pa ba? Naligo yung 100 HIV positive sa swimming pool. Tumalon lahat, tapos tumalon ka rin. Hindi ka mahahawa ng HIV. Matapos ang aming malalim na talakayin kasama ni Kuya Joseph, nakilala namin si JC. Hindi niya tunay na pangalan at isang HIV positive. Kuya JC, paano po nagsimula nung malaman niyo po na kayo ay HIV positive? Nagsimula ang lahat nung nagkakasakit na ako. Dati kasi nakatira pa ako sa Manila. And then, yung mga nararamdaman ako sa sarili ko na hindi pang karaniwan. Yeah. Simula na nagkaroon ako ng lagnat. Ayan, nagtatay ako. Lagi ako nasa ospital. Umayat ako. Ayan. Nasa higaan ako nasa kwarto lang ako nung hindi na ako makatayo. Kung tatayo ako, kailangan ko pa ng iaalala sa akin. Nung nasa point na po kayo ng conformity, di ba po mas kinailangan nyo po na magkaroon pa po ng mga kaalaman para po maging aware dun sa kondisyon nyo po. Ano po yung siguro yung naging panlaban nyo po sa mga pwede pang mangyari? Tinanggap ko na acceptance sa sarili ko na meron na ako. Pero naganda na ako sa sarili ko na kailangan ko lumakas. Kahit mahirap, kahit maraming iniisip ko pa rin. Kailangan ko maging matatang, kailangan ko maging malakas, kailangan ko maging matibay. Kasi hindi nakakasalit sa akin. Hindi mga nagmamahal sa akin. Yung naging energy, pati sigaw. Gano'n naman po naging kaimportante yung role po ng isang magulang, lalo na po yung isang nanay, sa mga taong katulad niyo po na na-diagnose po ng HIV? Malaki ang role ng parents. Kasi, ang sabi nga sa mga psychologists, so, masuswerte ang mga pasyente tanggap ng magulang. Yung pinamansin ng magulang. Times 2 yung recovery mo po nila. Times 3, times 5 yung recovery. Hindi nila ako sinegregate o dito ka lang. Hindi. Kung ano yung pinakain nila, kakainin ko, kung saan sila natutulog sa akin. Binayapak ako. Sinasama ako. Hindi sila yung bidiri. So, yun ang nagtuloy ng kalakasan. Ano naman po yung masasabi niyo po sa mga taong hindi po matanggap yung kondisyon niyo? Yung stigma and discrimination, yung naranasan ko yan, mismo sa hinihingan ko ng tulong, doon mismo sa sibihan, na ang unang-una kong inisip, sila yung makakaunawa sa akin, sila yung mas malaking pasensya. Pero nagkamali na. Pero simula nun, naging lesson sa akin. Naging lesson na hindi lahat ng tao nasa malapit sa'yo. Hindi lahat ng tao na nakapaligid sa'yo ay poprotektahan ka. Susuportahan ka. O magiging masaya. So, na pumasok sa isip ko na tama nga, yung nga taong tumatating sa atin na nagiging lesson o nagiging pag-asa. Okay lang po.
Kasi gusto ko rin tumulong. Kahit hindi dito, kahit sa ibang tao talagang tumutulong ako. Wala akong financial na maitulong, pero yung aking katawan, yun ay binibigay ko pang tulong. Pero sabi ko nga sa kanila, gusto nila yan, gusto niya yan, tulungan ko siya. Sa abot ng aking makakaya, pero hindi ko alam kung anong tulong yun. Yung pala, yun nga, ito, nung nag-click nga sa plano niya, marami din namang yung mga iba na umano rito na gusto nila tumulong din sa ko. Hindi ko alam na yayabong pala. Ako naman, support ako sa kanila, nagtitinda ako ng mga ulam. Pinapakain ko sila. Salamat din sa Panginoon dahil kahit nawala kami, pero ang Panginoon nagpo-provide talaga. Kasi alam nila yung plano siguro, yung puso namin, pag ako pupunta ng palengke, nakakamura ako. Kaya pala ganoon dahil meron ako ipakain. Kaya yun ang aking ginagawa para sa anak ko. Hanggang sa dumami sila, may nagkapatingin dito, tinutulungan niya. HIV is not a disability. Yes, it can kill our immunity, but never our humanity. Ito'y mga katagang galing mismo sa isang HIV positive. Kaukulang seguridad, sapat na benepisyo, suporta ng gobyerno, at lalo na ang karapatang may respeto. Ito'y ilan lamang sa mga bagay na dapat isaalang-alang ng bawat isa. Ang masasabi ko sa mga katulad, smile. Kahit ang stigma discrimination, hindi maililiminate. Pero habang may mga taong tumutulong, nagmamahal, mga magulang na handa kang tanggapin, so lalakas at lalakas. Kaya ang masasabi ko sa mga HIV positive na pag-aaral ay dapat huwag mawalan ng pag-asa. Sinabi nga, habang may buhay, may saya. Dahil para sa atin hindi naman kadikit talaga yung importance. Pero nasa sa yun, ano yung mas papaboran mo.